It's time for DJ Rocky's Secret Files. May relasyon kami ng asawa ng sister-in-law ko. Kinakabahan ako na gawin itong secret file na ito, pero wala eh. Gusto ko talagang i-share. Itago nyo na lang ako sa pangalang Casper. 33 years old, married, at meron na akong 3 anak. Taga Panay Island ako. Isa rin akong empleyado sa publiko. Hindi ko alam how it all started, but nangyari na eh. Ang bilis lang talaga. Close na close kami ng sister-in-law ko. Gayun din sa mga junakis niya. At close rin ako sa asawa ng sister-in-law ko, na itago natin sa pangalang Clint. Masasabi kong palabiro, mabait, mapagbigay, at maunawain si Clint. Kung wala akong magawa, tumatambay ako sa karinderya nila. As usual, tawanan dito, tawanan doon. Yun bang no hurt feelings? Fast forward, isang araw namatay yung cousin ko. Dito sa probinsya, nakasanayan na may laro, sugal sa lamay. Halos gabi-gabi, doon kami naglalaro ng tong-its. Minsan, magkalaban pa kami ni Clint or ng sister-in-law ko. Inihahatid niya muna si Bayaw bago niya ako sunduin sa bahay kasi nga medyo malayo ang pinaglamayan ng cousin ko. Tagahatid sundo ko si Clint. Araw-araw, ganyan yung routine namin. As in, talagang normal lang ang galawan namin. Then, nung last night, dahil sa sobrang close namin, nag-iya na ako umuwi mga bandang 3:30 ng madaling araw. Siyempre, siya pa rin ang naghatid sa akin. Binaybay namin yung daan nang bigla na lang siyang magyaya na mag-morning snack sa isang 24/7 store. Tinanong niya ako kung ano ang gusto ko. Sabi ko, ikaw bahala, basta libre mo ah. Siopaw, tsaka pineapple juice ang in-order niya para sa akin. Habang kumakain kami, bigla na lang niyang sinabi na wag ko raw ipaalam sa asawa niya. Pagkatapos ng aming morning snack, sumakay kami uli sa motor niya. Tinanong niya ako, saan tayo uli pupunta? Sabi ko, ikaw bahala. Umaga na rin naman eh. Hindi na siya umimik. Drive lang siya ng drive hanggang sa napansin ko na nasa baywalk na pala kami dumadaan. Nang biglang umulan ng malakas, natigilan kami. Buti na lang, may lodging house sa kinaroroonan namin at doon kami sumilong. Habang nagpapatila kami ng ulan, nagulat ako nang bigla niyang sabihin sa akin na gusto niya ako. Naistatwa ako sa kinatatayuan ko. Hindi niya raw alam kung bakit. Basta naramdaman na lang daw niya bigla. Siyempre sa pagkagulat ko, ang sabi ko, ba't ako? Ang dami namang dyang iba. Hindi ka ba natatakot sa asawa mo? Sa mga anak mo? At ang sagot niya sa akin ay, wala namang magagalit kung walang makakaalam, 'di ba? Hindi mo ba ako gusto? Hindi na lang ako umimik. At grabe, pati ulan, nagalit sa amin. Bigla na lang bumuhos ang ulan. Napakalakas. Napilitan kaming mag-check-in. Pumasok kami sa loob, walang imikan. Nakaupo lang siya sa gilid ng kama at ako naman ay nakasandal sa dingding, malapit sa pinto.
Hindi ko alam kung anong gagawin ko that time hanggang sa naramdaman ko na lang na hinila niya ako papunta sa kama. Dahan-dahan niya akong niyakap at dahan-dahan niya ring hinalikan. Hindi ako kumontra. Hindi ko alam hanggang sa nakadagan na siya sa akin. Agresibo siya. Hanggang sa bigla siyang naging mapusok. Hinubad niya ang mga damit ko. At napapikit ako nun. Hanggang sa naramdaman ko na lang ang hindi ko dapat maramdaman. May bagay na tumusok sa puson ko at tinulak ko siya. Bigla akong napahagulgol. Hindi ko alam, gulong-gulong ang isip ko kasi nga may asawa na rin ako. Ang tanga-tanga ko nung gabing yun. As expected, walang nangyari sa amin. Nakaupo lang kami sa kama nang bigla siyang magyayang umuwi. Akala ko noon tapos na. Yun pala, simula pa lang. Pilit ko siyang iniwasan pero talagang pursigido siya. Gabi-gabi siyang tumatawag sa akin. Ako naman parang nagagalak kapag tumatawag siya ng gabi. Gabi-gabi, halos malusaw ako sa mga pa-I love you niya. Bakit daw ngayon lang kami nagkakilala? Sana noon pa. Noon pa na single ako at single siya. And by the way, he is 48 years old. Gwapo, mabait, as in. Fast forward, one day niyaya niya akong lumabas uli. Pumayag na rin ako. Magkita raw kami. Same place, same room. Pumunta ako dun. Hindi na ako nag-atubili. Pumunta ako. Oo. Sa araw na yon, may nangyari na. 3 beses. Wala na akong pakialam sa mga oras na yon. Kung nung una ay nagpigil ako. Ngayon, hindi na. Basta ang saya-saya ko lang. Ang saya-saya niya rin. Umulit pa yun ng umulit ng maraming beses. Basta may oras. Minsan sa bahay nila, minsan sa bahay namin. Hanggang sa hindi namin inaasahan. Nagduda si Bayaw. Kinompronta niya ako. Iba raw yung closeness namin ng asawa niya. Parang ibang level na raw. Hindi ko alam kung talagang pagkabit ka, ikaw pa ang magagalit at matapang. Basta that day, ako pa yung galit. Sabi ko, bakit ako papatol sa matanda mong asawa? Napakabata pa ng asawa ko. Nang sabihin ko yun, hindi na nag-react si Bayaw. Basta nakita ko, namumula na yung mga mata niya. Ako naman, nagbigay ng advice sa kanya. Napaka-gaga ko, no? Ni hindi ko nga inisip ang mga bata. Yung asawa ko walang kaalam-alam. Kasi nga nasa Bacolod ang asawa ko. Nagwo-work twice a month. Tapos, twice a month lang siya umuwi ng bahay. Minsan iniisip ko kung tama ba tong ginagawa ko. Gusto ko siyang pakawalan pero parang ayaw ng puso ko. Kasi mahal ko na siya. Mahal na mahal ko na si Clint. At nararamdaman kong ganun din siya sa akin. Sabi niya sa akin, wag na wag ko daw siyang iwan. Tama ba to? Hanggang sa ngayon, ganito pa rin yung setup namin. At sa mga nakikinig ngayon, tawagin niyo man akong gaga, malandi, tanga, okay lang. Tatanggapin ko kasi nga mali naman talaga ako. Pero mahal ko siya eh. Ang sakit-sakit isiping kabit lang ako sa buhay niya. Mahal niya raw ako pero hindi niya ako maipagsigawan at maipagyabang kasi nga kabit lang ako. At sa tingin ko, nawala na yung feelings ko sa asawa ko. Kasi pag umuwi siya sa amin,
Away lang kami ng away. Hindi ko na siya nabibigyan ng panahon at oras. Paano? Meron na kasing ibang laman ang puso ko. Paano ba to? Mas mahal ko pa yata si Clint kesa sa asawa ko. Bigyan niyo naman ako ng advice. Gulong-gulo ang isip ko sa ngayon. Malapit na yung wedding anniversary naming mag-asawa. Kaya balak sana ng mister ko na magpakasal na kami sa simbahan that day. May plano na rin akong makipagtanan kay Clint at magkaroon din ng pamilya sa kanya. Paano ako magpapakasal sa asawa ko sa simbahan? Kitang-kita ni Lord ang kagagahan ko dito sa mundo niya. Anong gagawin ko? Hoping for advice. Muli, ako si Casper at ito ang aking secret file. Always your number one FM radio station. Love Radio. Hello, Kabisyo! Uy, gusto mo pa ba ng mas marami pang Secret File episodes? Ang gagawin mo lang, mag-subscribe ka na sa aming YouTube channel. It's Love Radio Manila. At pindutin mo na or i-click mo na ang notification bell para updated ka na sa aming mga latest video. Raketera po mula sa 90.7 Love Radio. Mwah!